Fine. Sumagot ka kasi. Sumasagot naman ako ah. Akala ko nagbago ka na. Hindi pa rin pala. Magkakaanak ka na pero ganyan ka pa din. Ano? Buntis siya? Paano ba yan? Buntis din ako. Tignan mo na. Hindi ka na nahiya. Buntis din siya. Pinagsabay mo ba kami? Hindi niya tayo pinagsabay. Mas nauna ka. Sumunod lang ako. Tara na kuya. Ano pang ginagawa mo dyan? Wala siya dito, tara na. Sabi mo nandito siya. Wala nga siya, halika na, dali. Bilisan mo. Baka nandun siya sa kabila. Si darling ko yun ah. Ang hirap naman tanggalin. Sino kaya yung babaeng kasama ni darling ko? Bilisan mo, andun lang yun. Ikaw? Nakita na. Tara na, Emma, uwi na tayo. Hindi tayo uuwi kuya. Kung gusto mong umuwi, ikaw na lang mag-isa mo. Tara na, Emma, uwi na tayo. Kuya, mauwi ka na kung gusto mo. Emma, uwi na tayo. Huwag mo ako pipigilan kuya Andres. Hoy lalaki, ang kapal naman ng mukha mo. Hindi na kayo nahiya. Alam mo buntis ako kung may karengkeng ka pa. Ako mararami di mga madi ah. Ba't sino tong babaeng to? Hindi mo ba ako kilala? Ako lang naman yung asawa ng lalaking kinakarengkeng mo. Tatatikong ko na ako. Ginagungunam. Tatikinatutog mo kahit. Ako may tirarami din mga madi darling. Puy-puy lahat yung matana, tanap pulingan. Huwag ka na magsinungaling. Kitang-kita ng dalawang mata ko kung anong ginagawa nyo. Alam mo, buntis ako, darling. Nagawa mo ba akong lakuhin? Anong klase ka nga ba? Tukin na natin nga lalaki. Alam mo, buntis ako. Nagawa mo ba mang babae? Emma! Hala, wala naman akong ginawang masama. Emma! Sandali lang! Emma! Emma! Emma, mag-usap muna tayo. Makinig ka muna kasi sa paliwanag ko. Hala, nakagawa pa ata ako ng kasalanan. Ito kasing mata ko. Alam mo na hindi pa lumalabas yung anak mo. Nakakuha mo mang babae. Tapos ikaw babae ka. Gustong-gusto mo naman. Hala, bakit ako? Napuwing lang naman ako ah. Style mo lang yan. Kunwari na puwing, pero wala naman pala. Tama na, napuwing lang naman yung tao. Tsaka nagsasabi naman ng totoo. Tignan mo ha, pinagtatanggol mo ba sa akin kaysa sa akin na asawa mo? Huwag na kayong mag-away. Tsaka ikaw naman babae ka, may pahawak-hawak ka pa, may pakbayakbay ka pa. Yan ba yung walang ginagawang masama? Sige nga! Ay, sorry. Nadala lang ako. Intense na kasi. Nadala? Gusto mo daling kita sa sementeryo? Wag na wag mo mahawakan yung asawa ko! Tatatikong ko na akong baak. Garamid ko pala tibaday. Amo lang ron dati alak mo. Kisi sa bap nas pagkatata. Hindi pa yung namutag. Hindi na mo gaya mo. Iston di ka launa kung uwi. Baka kung mapano ka pa dyan. Sinong hindi magagalit, darling? Sige nga, kung sa'yo ko kaya gawin yan, anong mararamdaman mo? Siyempre, eksakit tinakim ko. Alam mo naman pala yung pakiramdam eh. Bakit ginawa mo pa? Makulit ka ding babae ka eh. Wala naman kaming ginagawa. Napuwing lang ako. Tiboy talaga karako si Bako. Pati asawa ni Kabayo, tinaluna ta. Tumahimik ka. Hindi ka ang kinakausap ko. Okay, fine. Sumagot ka kasi. Sumasagot naman ako ah. Akala ko nagbago ka na. Hindi pa rin pala. Magkakaanak ka na pero ganyan ka pa din. Ano? Buntis siya? Paano ba yan? Buntis din ako. Tignan mo na. Hindi ka na nahiya. Buntis din siya. Pinagsabay mo ba kami? Hindi niya tayo pinagsabay. Mas nauna ka. Sumunod lang ako. Tignan mo na. Pinagsabay mo talaga kami. Ngayon lang ako nakakita ng bahak na babaero. Wala kang magagawa. Eh, may itsura siya eh.
Manahimik ka. Saan yung ginawa ni Bakyan? Tal na kayo man. Mabalin nga pagsawin na Mike. Anong sasabihin mo? Magpapaliwanag ka ulit? Simula ngayong araw na to, hindi na ako maniniwala sa'yo. Sao ka nga sao, madimit ang mutipod no. Simula ngayong araw na to, hindi mo na ako maabutan sa bahay. Uuwi na ako kay ate ko. Ata, kilagong ko na. Malam pala nagbabae. Masikog lang ang tibak mo. Sag. Di ka man makinailam ta. Okay. Sundan natin siya. Magpaliwanag ka ng maayos sa asawa mo. Baka akala niya ikaw nakabuntis sa akin. Sige, kadwan ang arda. Bilisan mo, baka tumakbo yun. Hindi tatakbo yun, buntis yun. Ata ko'y, nag-aaraming kayo ito pwede maday. Amoy ang datubing yawn. Ang datubing yawn, tal na kayawn. Hindi kayo bibirok ti sa balay. Iyakit kasi nga biyaga na ya.